Ang hirap po, hindi po ako makatulog. Grabe. Naawa po ko na sa mga anak ko po, kaya po, umuwi po ako akin ng pamasahe ko, nag-break contract pa ako, may isang taon ba ako tatapusin. Pero inuwi ko sila para ipagtanggol ko sila, tapos umuwi ako, walang mangyayari. Dumulog sa ating tanggapan si Grace Bang at inirereklamo ang bagong kinakasama ng kanyang mister. Paano ba naman daw kasi? Nagawa raw kasi na nitong saktan ang kanilang bunsong anak. Ang panawagan ni Grace Bang, panoorin po natin ito. Kasi Grace Bang, ni ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasi gusto kong kasuhan yung asawa ko at yung kabit niya na nakatira sa bahay. Tapos sila pa yung matatapang, dinamay pa yung anak ko. Sinasaktan niya at nagkaroon ng mga pasapasa sa katawan. Ngayon, pati yung malalaki kong anak, halos minsan hindi na umuwi sa bahay, gawa ng tatay dahil kinakampihan pa yung kabit niya. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ng legal wife patungkol sa pananakit umano ng kabit ni Mister. At para sa detalye mula sa Camarines Norte, makakausap natin si Grace Bang. Grace, magandang hapon. Magandang hapon po. Grace, kumusta ngayon itong bunso ninyo? Nasa poder pa din po siya ng tatay niya kasi bali po kauuwi ko lang po galing sa Manila. Kasi po, inulit na naman po niya yung pananakit ng kabit niya dun sa anak ko. Inulit? Meaning to say, ilang beses na nangyari na sinasaktan nitong kabit ni Mister yung anak ninyo? Nung March 4 po, nung mag-usap po kami ng biyanan ko po, pinauwi niya po ako kasi nga daw po, sikasuhin ko daw po yung anak ko po dahil puro pasa daw po yung katawan. Nang minsan po, sinumbungan niya po yung tatay ng anak ko, siya pa daw po yung inaaway. Siya pa daw po yung inaway ng kabit, tsaka ng tatay ng anak. Okay, so ibig sabihin nito, Grace, kahit itong biyanan mo, yung nanay nitong mister mo, ay nakikita or nalaman yung ginagawa ng kabit ng mister mo na pananakit sa anak ninyo? Yes po, matagal na po niyang alaman kasi po, sabi niya po nung nakausap ko siya, hindi lang daw po siya nagsusumbong sa akin kasi ang kaala daw po niya, masusolusyonan niya daw po yung problema. Sabi niya, sinarili na muna daw niya, bali daw po, wala daw po Mister, nakikitaan niya na daw po yan ng mga pasa ang anak ko, pero hindi ganun kadami. Grace, ilang taon na ba itong bunso ninyo? Babae ba ito or lalaki? Babae po siya, bali po nung March 4, 8 pa lang po siya noon. Ngayon po kasi nung yun, nag-birthday siya, 9 na po siya ngayon. Opo, kaya lang po, before po ako umuwi, di ba po pinauwi ako ng biyanan ko nga. Sabi ko nga, ipa-medical yung bata, pinadala ko siya ng pampamedical, tapos sabi ko, i-platter lang sa barangay, tapos ako ang haharap at uwi ko po. Kaya lang po, matapos po yung usap po sa barangay, hindi ko na po nakausap yung anak ko, hindi ko na alam kung anong nangyari dun sa usapan. Tapos po, sunod na nakausap ko yung anak ko, siya na yung galit sa akin. Galit na po sa akin, na-brainwash na po yung anak ko. Ako po yung nagtatanggol dun sa anak ko, pero ako po yung nabaliktad nila po. Nagalit po sa akin yung anak ko. Okay. Grace, ito bang pananakit sa anak mo dahil ipinabot sa iyo ng biyanan mo? Ito ba ay nakarating sa barangay, ipinablatter ba? Or nababanggit mo kasi nagpa-medical. So, ipinablatter ba ito sa barangay? Ayun, opo, napablatter. Pero po yung medical po, hindi ko po alam sa biyanan ko kasi hindi niya po napamedical yung bata. Pero po pinablatter po niya kasi pinipilit ko siya kahit blatter lang. I-blatter mo yung bata, kung maaari, pa-medical mo na. Tapos, saan ba yung mga pasa ng bata? Malala po ba yung mga tama? Resulta ng pananakit nitong kabit ni Mister? yes po, kabilang kanan po na parang ang lalaking purot po, ang lalaki po ng purot niya. Pinadala ko po sa inyo yung picture. Tapos may mga tama pa po ng kuko sa kabila po ng kamay niya. Tapos may mga pasa-pasa pa po, bukod po yung dito. Iba pa po yung mga nandito niya. Grace, ito bang mga nangyayari sa anak ninyo ay alam ba ni Mister? Pinaalam po nga ng biyanan ko, yung una pa lang po na nananakit yan. Kaya lang po, ay magtabang pa daw po tong tatay ng anak ko, ay siya pa daw po ang inaway. Kaya nga po, ako na po yung sinumbungan niya at ako na po yung pinagagawa niya ng aksyon. Opo, Nanay Grace, ito po bang, nung nalaman niyo po bang sinasaktan po ng bagong kinakasama ni Mister mo, ay personal mo bang kinausap itong si Mister? Hindi po, kasi hindi talaga nakikipag-usap
akin. Kahit may problema po kami sa mga bata, ayaw niyang nakikipag-usap. Kahit po gusto ko siyang kausapin kasi mga bata na lang po. Kasi hindi naman na, kumbaga, yung sa amin, kasi walay naman na kami, wag na namin intindihin yun. Yung sa mga bata na lang. Kapag gusto ko po siyang kausapin, pag may problema ang bata, pinapadaan ko po dun sa kabit niya. Pero sinubukan mo ba, Ma'am Grace, na puntahan mismo doon sa bahay nila para kausapin itong mister mo? Hindi po ako pumupunta sa bahay kasi kapag pumupunta po ako doon, lagi pong nauuwi sa sakitan po. Ilang beses na po ako pumupunta doon kahit bisita lang po sa anak ko. Pinagkakampi-kampihan po nila akong saktan. Opo, sino yung nananakit sa'yo pag pumupunta ka doon? Yung kapatid niya po, katabi ng bahay niya. Ano daw yung naging rason bakit ka sinasaktan, ma'am, pag sa tuwing ay pupunta ka doon sa kanila? Kasi po gusto po niyang kunin ko yung mga bata doon. Pinipilit po nilang dalahin ko yung mga bata kasi nanay daw po niya yung nahihirapan sa mga anak ko. Pinapaliwanag ko naman sa kanila na hindi ko yung pwedeng dalhin kasi wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong pwedeng pag-iwanan niya. Nag-a-abroad ako, saan ko yan iiwan? Opo, Nanay Grace, lumalabas na ipinagdadamot po itong mga anak niyo sa'yo. May mga time po na minsan ako pa po yung nirereklamo sa barangay na pag hinihiram ko yung anak ko. Nung minsan po hiniram ko yan, nilusog po ako dito nung ama nila dito sa bahay kasi alas 9 ng gabi tulog ng bata, kinukuha pa po nila. Tapos Ayun. po, pumunta po sa barangay kasi hindi ko po binigay yung bata noon. Opo, Nanay Grace, ilan po yung anak po ninyo? Ilan po yung anak po ninyo ni... Lima po, 4 na lalaki, tapos yan bunso po babae. Opo, at ngayon, ma'am, ano po yung pinakagusto mong mangyari ngayon? Dahil lumapit ka po sa aming program. Gusto ko po silang kasuhan ng kabit niya kasi po minsan po, inausap ko po yung kabit niya sa pangnanakit niya kay Ilay, doon sa bunso ko po. Siya pa po yung matapang. Ako pa po yung pinapasahan niya ng attorney na yan. Grace, okay. So nababanggit mo, dati ng babaero itong si Mister. Grabe po yan, kahit saan po yan pumunta, may babae po yan. Okay. Partner. Okay, para Yung logbook, sagutin. partner. Para sagutin ang reklamong ito, makakausap natin live si Joel Bang. Joel, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Nadagdagan naman yung listahan ko ng mga babaerong lalaki, Tatay Ito, Joel. partner. Itong Oo. logbook, partner. Ang dami. Nakakasa lang po, ma'am. Opo. So, Mister, alam mo ba itong ginagawa raw ng kabit mo sa bunsong anak niyong Bali, pananakit? ma'am, bali po, ma'am. Alam ko po, ma'am, yun sinasabi naman niya na yung ganun nga po, ma'am. Siyempre, sa araw-araw po, ma'am, nakasama lagi yung anak namin at di naman siya nag-aalaga. Yung ano ko naman po at nasa trabaho ako lagi. Kaya sabi ko, sabihan mo, siguro, ma'am, yung ang nangyari yun na nagkapasa yun, ang sabi sa akin naman nung anak ko, bakit ka nagkapasa? Ang sabi ko, ma'am, ang sabi sa akin po, bali, nag-aaway sila nung magkuya at naroon po sila sa yung parang bombahan baga ma'am, nagtatabo yung kuya niya. Tapos parang nag-aanuhan yung dalawa na sabi nga nung kinakasama ko po ngayon na naglalaba. Parang pinaanuhan ng tubig yung hindi ma'am nagkakasundo yung dalawa. Kaya parang syempre lumalaban naman po ma'am yung yung bata doon sa panganay na kuya niya. Syempre hindi nagpapasaway po yung ang ginawa naman kinakasama ko po ma'am, pinalo. Pagpalong ganun, tagtama po ma'am yung sa braso. Tapos syempre ma'am, sa sobrang bagang at bata, minsan nakukurot nga po ma'am at talagang ang pasensya eh. Ko, mas pinapaniwalaan niyo po yung sumbong ng kabit niyo kaysa sa sumbong ng nanay mo. Pinapaniwalaan ko ma'am yung at araw-araw nga po ma'am kasama sa bahay, yung kasama ko ngayon. So mas pinaniniwalaan mo yung kasama mo over your mother? Oo. Okay, so hindi ka naniniwala na sinasaktan ng Opo, kabit ma'am. mo? Kasi Okay. kung po ma'am, masaktan, hindi ibig sabihin kahit walang dahilan, laging sasaktan po yung bata. Okay. So, nung nalaman niyo po, Tay, na meron pong mga pasa yung anak mo, meron pong mga kalmot, ano po yung ginawa mo? Kinausap po ma'am yan yung kinakasama ko po ma'am yan. Sabi nga sa akin, di niya ako nakapagpigil at ang tigasan niya ng ulo. Sabi po sa akin, yun ang binabanggit sa akin. Sabi ko, di sinabihan ko po yung bata. Sabi ko, sumunod ka ako kayo. Tapos, wala naman pong imik at mga bata, wala man ng mga irason yung mga bata. Kaya laging tahimik man po sila. Sa inyong pagsasama, nitong bago mong kinakasama, Apo. kumusta itong kinakasama mo? Mapanakit ba siya? Mainitin ang ulo? Hindi po. Bali na init ang ulo niya nga, ganun po. Pag halimbawa, syempre, pag iginagay niya yung bata, tapos syempre po, hindi nasunod. Ganyan. Kahit sino naman po talagang magulang na pag sa mga bata, medyo makukulit, talagang
magagalit naman po talaga pag hindi sumusunod. Sir, ngayon na sinasabi ni Ma'am Grace na plano niya talagang kasuhan itong bago mong kinakasama regarding dito sa pananakit. Ano yung masasabi mo dito, sir? Siguro po hindi man pwede yun makontra ako sa ganun. Kasi iginagayad yung bata po para maging tama. Okay, so nakikita mo, sir, dahil na nasasaktan nitong bago mong kinakasama ay dahil sa kumbaga, kinanlang, itong bata, nitong bago mong kinakasama, Dinidisiplina po. Dinidisiplina po. Pero anong plano mo ngayon, sir? Wala na bang pag-asa na ayusin mo itong pamilya mo dahil kayo ay kasal pa ni Mrs.? Di na po, maganda nga po sana kung halimbawa, mahingi din akong tulong para matuldo ko na talaga. At kasi, tagal na kaming magkahiwalay niyan. Matanong lang kita, Mrs. Ano yung plano mo, binabanggit mo kanina na gusto mong makuha itong dalawa mong anak dito sa poder ng tatay? Pareho po silang dalawa, papakulong ko po yan. Pero gusto mo rin mabawi yung dalawa mong anak sa poder nila? Siyempre gusto ko po sila sa akin na lang po. Okay, makakausap natin sa linya ng telepono ang punong barangay ng Barangay Kalasgasan, Daet, Camarines Norte. Magandang hapon po, Kapitan Crisanto, Kap. Magandang hapon po. Kap, meron po bang blatter talaga dyan po sa inyong barangay patungkol po dito sa usaping pananakit umano nitong bagong kinakasama ni Joel sa kanila pong bunsong anak? Meron po. Okay. Meron. Kailan po nangyari yung blatter po, Kap? Noong March pa po ito. March ngayong taon po. Opo. Ilang blatter na po ba yung nai-record po dyan sa inyong barangay patungkol po sa pananakit nitong bagong kinakasama ni Mr. Bali nung una po, nagkaroon ng pag-uusap, pinasok ko doon sa Bausi officer ko, kay Kagawad. Sa Kagawad ko na chairman ng Bausi. Ano po? Apo? Tapos po, nagkaroon sila, nagkausap po sila, nagkaroon ng pag-uusap, nagkaroon ng kasunduan. Apo, kasunduan. Ano po yung nakapalaman sa kasunduan po, Kap? Hindi ko po masyadong maalala, pero nagkaroon sila ng pagkasundo na dahil nga doon sa bata po. Kung ano po yung mga nakarecord dito sa barangay, yun na may bibigay namin. Ano po, kung ano yung mga napirmahan ng stepmother, ng lola, tapos yung pinatala ni Grace nung nakaraang pag-uwi niya. Yun lang po, mabibigay namin yun. Ayun. Maraming salamat po, Kapitan. Okay po, salamat din. Ayun. So, para alamin naman natin ang maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Police Major Diana De Vera, ang WCPD officer ng Camarines Norte Police Provincial Office. Magandang hapon po, Major. Magandang hapon po, ma'am, at sa lahat po ng mga tagapakinig ng inyong programa. Apo, Major, kanina po kausap namin si Barangay Kapitan at meron daw pong nakarecord na blatter sa kanilang barangay patungkol po dito sa pananakit ng bagong kinakasama ni Mr. Major, ano po yung maaring gawin ni Grace laban sa pananakit umano ng kabit? Okay po. So kung ganyan pong minor de edad ang biktima ng pananakit, unang-una kailangan po natin ng medical certificate coming from any government facilities or health center or hospital para ma-prove po na yung na nangyari po yung pananakit doon sa sinasabi pong minor de edad. Pangalawa po, kailangan natin magkaroon ng witness kung sino po ang nakakaalam ng pananakit na nangyari doon po sa bata. Opo. And then may nabanggit po na may blatter coming from barangay. Pwede po rin yung gamitin, isuporta para mapalakas po lalo yung kaso laban po doon sa nanakit. Pwede na itong idiretso sa pulis, itong pagsampa ng kaso? Opo, pwede na po yan idiretsa sa police station po na nakakasakop doon sa pinangyarihan. Opo. Opo. Ano po, Major, yung kaso na pwede pong kaharapin nito pong bagong kinakasama ni Mr. Republic Act 7610 po yan papasok. Child abuse. Child abuse. Dahil gustong kasuhan rin itong ni Mrs. itong dati niyang kinakasama dahil sila po ay kasal at kumbaga naghanap ng bagong kinakasama ngayon. Pwede po ba itong masampan rin ng kaso? Pwede rin po, sir, magsisecure lang po siya ng mga documentary requirements and affidavit din po. Maraming salamat po, Police Major Diana De Vera, sa inyo pong oras. Maraming salamat din po. Apo, balikan natin itong si Grace. Grace? Okay, Grace, malinaw. Napakinggan mo si Major. Pasok lahat itong pwede mong isampa laban kay Mr. at dito sa bago niyang kinakasama. Ngayon, ang tanong ko,
Ano ba talaga yung gusto mo? Yung mapa sa akin po yung mga minor kong anak, tapos po mapukulong ko po silang dalawa. Grace, gaano kahirap yung sitwasyon mo ngayon? Na ganyan yung pinaglalaban mo, na parang awang-awa ka na sa sarili mo. Gaano kahirap, Grace? Ang hirap po, hindi po ako makatulog. Grabe. Naawa po ko na sa mga anak ko po, kaya po umuwi po ako akin ng pamasahe ko, nag-break contract pa ako, may 1 taon ba ako tatapusin. Pero inuwi ko sila para ipagtanggol ko sila, tapos umuwi ako, walang mangyayari. Para sa sa huling pagkakataon, Ma'am Grace, ang sabi po ni Tatay Joel, mag-usap na lang daw po kayo personal. Saan? Mga violente po yan, mamaya saktan na ako niya. Opo, wag po kayong mag-alala, Ma'am Grace, dahil aalalayan po kayo ng aming team para po makapag-usap po kayo sa harap po ng barangay or sa WCPD. Okay, Nanay Grace, maraming salamat po sa inyo ni Tatay Joel. Sasamahan po kayo ng aming team para po kayo ay personal na magkaroon po ng for the last time na pag-uusap patungkol po dito sa idinulog niyo pong reklamo sa amin. Maraming salamat po.